Magandang gabi, Pilipinas! Hello, world! Diyos marhay na banggi, mga kasurog nating Bicolano. Ayan, mula sa napakagandang opening ceremony ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes kanina dito mismo sa loob ng Virac Sports Complex. And from a successful run mula sa Albay, Camarines Sur at Camarines Norte, ngayong papatapos na ang Oktubre, ay nandito tayo. At malamang maubos natin ang buwan ng November na nandito ang inyong paboritong Ako Bicol Cup sa probinsya ng Catanduanes. Siyempre, hindi ito mangyayari kung wala ang pangmalakasang suporta ng ating mahal na congressman na si Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Yes, we are indeed very happy na nandito na ngayon ang Ako Bicol Cup sa inyo mga Katangduanon. Sandali, tama ba? Katangduanon. Ayun. And sure kami na ready na rin ang mga Katangduanon na suportahan ang kanilang mga municipalities na kasali dito sa ating liga. Meron tayong 11 teams na maglalaban-laban dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Pero syempre, isang team lang ang will remain as the strongest, the most prepared team and claim the title of being the best of the best dito sa probinsya ng Catanduanes sa ating Ako Bicol Cup. Pero syempre, bago tayo magdako sa ating unang laro, ngayong gabi, partner, punong-puno na naman tayo sa ating venue. As usual, pagka tayo ay nag-o-opening ng Ako Bicol Cup sa ang mga parte ng Bicol, talagang napupuno tayo. At dito nga sa Virac Sports Complex, ay talagang feel natin yung excitement ng mga nandito para ma-witness nila o masaksihan ang unang salpukan ng mga teams na maglalaban dito sa ating inaugural game. Alright, it's indeed an exciting game, unang laro dito sa atin. Magtatapatan po ang kupunan ng Viga kontra naman sa kupunan ng San Andres. And partner, I see familiar faces na nandito ngayon. Ano kaya ang mangyayari dahil yung mga dating magka-teams ngayon mukhang magkakalaban. Ano partner? Yan, dalawang teams nandito. Again, yung Viga at saka yung team ng San Andres po ang unang maglalaban sa ating pong Ako Bicol Cup Catanduanes. Pero bago natin simulan ng laban, ang salpukan, pakilala muna natin ang mga third member ng ating panel. Walang iba po kundi ang ating mga nagagandahang CSR or courtside reporters. And I believe meron tayong mga bagong mga magandang kasama dito. So kilalanin natin sila. So ladies, kayo na. Thanks for that, Kapa Morgan and Coach Paul. Marahay na banggi Catanduanes. I am Barbie Floriano and together with me are Cassandra, Andrea, Mabel, and Regine. And we are going to be your courtside correspondents sa ating opening game match-up laban sa pagitan ng Team Viga kontra Team San Andres that is live here at Virac Sports Complex. Pero before that, mga kasurog, kung hindi naman kayo makakapunta sa ating venue for tonight's game, huwag mag-alala dahil live at libre nyo po kaming mapapanood sa aming Facebook pages, sa page ni Rep Saldico at ng Ako Bicol Party List. You can also support and watch us live sa aming YouTube at TikTok account at Ako Bicol Cup for more updates. Ayan muna ang latest dito sa court. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Ayan, maraming salamat ladies. Ayan, sino yung mga bago? Kalimutan ko kaagad. Anyway, as we push through with this Ako Bicol Cup Catanduanes, mas makikilala po natin ang ating mga nagagandahang bagong courtside reporters. Of course, nandito pa rin yung mga datihan natin. We have Cassandra and we have Miss Barbie Floriano. Plus, of course, yun, si Regine. Alala ko, Andrea. And sino pa yung isa? Si Mabel. Okay, so pag-usapan naman natin, Coach, ang magiging format ng ating liga. Okay? Meron tayong 11 teams na maglalaban-laban. Anong mangyayari sa mga teams na to? Yes, partner. So sabi mo nga kanina sa introduction natin, we have 11 teams, partner, dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes, no? So ang ginawa natin, dalawang bracket ang ginawa natin dito sa 11 teams. We have bracket A and bracket B. For bracket A, partner, we have the municipality of Baras, Virac, Batu, Panganiban, and Karamuran. And also for bracket B, partner, ito yung maglalaban ngayon nandito sa bracket B, itong San Andres, itong Gigmoto, San Miguel, Pandan, Bagamanok, at yung kalaban ng San Andres mamaya, partner, itong Viga. So 11 teams, hahatiin natin sa dalawang bracket, partner. So ang mga ball game talaga dito, partner, kailangan nilang ipanalo. So this is a very crucial for them. Dapat every game panalo kasi dalawa lang per bracket ang kukunin natin, partner, to advance sa semifinals natin.
So, when they advance to semifinals, yung top 1 sa bracket A and top 2 sa bracket B, magkakaroon sila ng twice to beat advantage. So, napaka-crucial nitong mga games natin dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes. Kasi kung gusto nila magkaroon ng twice to beat advantage coming to the semifinals partner, so kailangan ipanalo nila lahat ng mga games na magkakaroon sila dito sa leg natin na ito. Okay, so dito sa Catanduanes leg is almost the same doon sa previous leg natin which is Cam Norte. Yes, na kung saan yung mga top 2 teams ng dalawang brackets na pinaghati natin ay maglalaban sa semi-finals. The same format, mayroong crossover yun. Yes, mayroong crossover. So as we can see on your screen, semi-finals, top 1 bracket A versus top 2 bracket 2. So that's bracket B, and also for again top 1 doon sa bracket B versus top 2 naman doon sa bracket A. So again, top 1 will have the twice to beat advantage. And of course, coming to the finals, we have the best of 3 series partner doon naman sa finals natin. Okay, so kung gusto talaga nilang makuha ang unang kampyonato dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes, magmula pa dito sa elimination round, talagang pukpukan na. Dapat talagang every game must is a must win para sa mga kupunan na ito. Well, sige, pakilala muna tayo, partner. Kanina pa tayo nag-uusap. Sige, i-remind natin yung mga kasurog natin na ako po si Kapa Morgan at nakasama niyo na po ako mula pa noong isang taon. Dahil almost 1 year na po ang Ako Bicol Cup. Nag-umpisa tayo sa Albay. That was November din. Okay, kung di ako nagkakamali. And right now, nandito na nga tayo sa Catanduanes. And masaya po ako na kasama niyo pa rin po ako bilang isa sa mga commentators nyo. And syempre, I am honored to be with this special guy here na naging isa ding varsity player ng isang tanyag na team sa Naga, which is Ateneo, right? Okay, and after his playing career, career ba? And, ang maging varsity, talagang para sa akin, career na yon. So, matapos doon, naging isa po siya sa mga interim coach ng Team Iriga. And right now, he's currently a member of CSPC coaching staff. At nakasama natin dito sa Ako Bicol Cup magmula pa sa Camarines Sur Leg hanggang dito sa Catanduanes. Walang iba po kundi ang aking partner ngayong gabi na si Coach Paul Sepe. Magandang gabi sa iyo, partner. Magandang gabi, partner. And also magandang gabi po sa lahat ng mga manonood natin and sa ating mga kasurog, partner, as we can say. And I'm very thankful to be here once again coming from Camarines Sur, now Camarines Norte. Tapos ngayon, sinasabi nga natin, ito, nasa isla tayo sa Catanduanes. So maraming salamat talaga sa Ako Bicol Party List for bringing this kind of tournament para ma-expose yung mga players natin and mapanood sila. Hindi lang dito sa Pilipinas, even sa ibang bansa, napapanood itong mga players natin para ma-expose sila. So maraming salamat sa Ako Bicol Party List, of course, to Congressman Saldico for bringing this kind of tournament na napakaganda para sa ating mga Bicolano. Kanina kung narinig mo yung video message ni Kong Jill, Yes. na talagang ang purpose o ang aim nitong Ako Bicol Cup, talagang magkaroon ng exposure yung ating mga local talents all over the Bicol region para sila ay magkaroon ng opportunity para makita ang kanilang kaibang talent sa paglalaro ng basketball. No knows, ma-scout sila ng mas malalaking liga at makuha sila bilang isang pro player. Yung po ang sinabi kanina ni Congressman Jill Bongalon ng Ako Bicol Party List. Anyway, sige, partner, sabi ko nga kanina, we can see familiar faces dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes as we open. Nakita ko na mukhang dito sa ating unang laban ay maglalaban dating magkakampi. Eugene Malyapre sa kupunan ng Biga, samantalang yung dati niyang kakampi sa anong team yun, Santa Elena, sa Camarines Norte, na walang iba kundi si Jonathan Tikboy del Rosario na na-drop sa pinakamalaking liga dito sa atin sa Pilipinas. They will be playing here and they will go toe-to-toe right now. Hindi sila magkakampi. So anong expectation natin dyan, Coach? Yes, partner, sabi ko nga, coming from Albay, itong dalawang ito magkakampi, and then nagkamsor, medyo nahiwalay ng landas yung magkakampi, and bumalik sa Camarines Norte, the team of Santa Elena. And then, ngayon naman is magkakalaban sila dito sa Catanduanes. So this is a very exciting for the both of these players. Alam ko na kilala nila ang bawat isa. So sabi mo nga kanina, they will take advantage of those na pagkakakilala, kasi for sure sasabihin ni Tikboy sa kakampi niya, oy, ito si Eugene, ganito dapat bantayan Ganito natin. yung weakness niya.
Yes, ganito. Ito Pero naman, ganito naman yung strength niya. yes, partner. So ito naman sa the other hand naman, ito naman si Eugene, madaling bantayan yan si Tikboy de Rosario. Ganito lang gawin nyo. Oo. So for these two teams, medyo good addition this si Tikboy and si Eugene Maliapre dito sa kanilang mga teams, but this is a very exciting matchup. Not totally matchup, partner, kasi magkaiba naman ng skill set itong dalawang ito. Eugene Magkaiba yung Maliapre. position nila. Yes, partner. Eugene Maliapre is a big guy who loves to bang in the paint, and ito si Tikboy, a combo guard naman who love to really to score and also to guide this team being in the point possession. So maganda itong magiging bakbakan siguro nitong dalawang ito. That will make it even more exciting dahil Yes. magkakilala sila. Ayan, narinig na natin yung crowd. Naghihiyawan na. Talagang excited na silang lahat. Pero bago yan, i-confirm natin mula sa ating CSR or courtside reporter kung ano nga ba ang i-expect natin with their interview sa dalawang kasurog players natin dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes. Pasok po, Miss Cassandra Seton. Magandang gabi mga kasurog. This is Cassandra Seton, your courtside reporter for tonight's ball game. Kasama ko ngayon dito sa courtside ang kasurog player ng Team Viga at Team San Andres na sina Eugene Maliapre at Tikboy del Rosario. Magandang gabi sa inyong dalawa. From former teammates at tapos ngayon magkatunggali sa magkaibang kupunan, ano nga ba ang aasahan namin sa inyong dalawa? Unahin na kita, Eugene. Nagpapasalamat ako sa opportunities para makalaro sa Team Viga. Ibibigay ko na lang yung best ko para manalo ngayong gabi at para makatulong sa team. Yun lang. Ayan, how about you, Tikboy? Bibigay lang namin ng team ko yung best namin para makuha namin yung panalo ngayon. Yun lang. Ayan, maraming salamat sa inyong dalawa at good luck sa inyong mga future games. Ayan muna ang latest dito sa courtside. Balik sa inyo, Coach Morgan and Coach Paul. Maraming salamat, Miss Cassandra Seton. At ayan, narinig natin all the best from these teams na maglalaban ngayon. So ayan na, nagkakagulo na. Gusto na nilang ma-witness ang unang bakbakan dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes. Huwag na natin masyadong patagilin. Ibigay na natin ang floor sa ating arena announcer, Mr. JB Salvedar. Ikaw na. This is Story Agro Season of Ako Bicol Catanduanes. Brought to you live from the spots of the Lord of Ako Bicol Catanduanes. From Talavera to Dubai. We welcome you everyone inside the Rock Sports Complex. Our opening game at shop in our recognition round bottom. That's the battle between Team Viga and Team San Andres. That's his purpose and players. For the first spot in your team, Viga. Wearing jersey number 945, Fighting Pride. Wearing jersey number 13, shooting guard, James Romare. Wearing jersey number 8, small forward, Freestyle Marley. Wearing jersey 17, power forward, Eugene Maliapre. And wearing jersey number 14, center, Lloyd Conway. And focus for Team Viga, Mr. Jean Molina. That's in line as sometimes for Team San Andres. Wearing jersey number 16.1, Tikboy del Rosario. Wearing jersey number 9, Tikboy, Athlete Urbano. Wearing jersey number 3, small forward, Albert Gisborne. Wearing jersey number 12, old forward, Jonathan Alante. And wearing jersey number 18, center, Raymond Rosario. And coach for Team San Andres, Mr. Louis Lago. And for the official for this ball game, Uchi Arwen Mapuna, number 1, Robert Porter, and number 2, Alex Sorachino. Yes, next, you're on the Bicol Catanduanes. Ayan po ang magiting na boses ni JB Salvedar as ating arena announcer, and both teams are now in the middle.
Ayan, at ang unang possession ay makukuha ng mga taga San Andres. Aldave throwing that 3-point shot attempt, pero bigo siya doon, partner, sa unang attempt dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Yes, good to see again Jonathan Aldave playing, partner. Alam mo, ito si Jonathan Aldave, very steady din na two-guard, na very legit na 6'2 or 6'3 on that position. So talagang dito makikita namin na talagang maglalaro ito para makatulong dito sa team ng San Andres, partner. Ayan, so nagkaroon na naman ng opportunity sana ang koponan ng San Andres na makauna dito sa ating laban, pero bigo pa rin ang attempt mula sa middle ni Jonathan Aldave. And right now, nasa mga taga Viga ang bola. Number 8 is Tristan Obalde acting as the point guard, and he was partially blocked by Tixon. Si Albert Tixon. We have 2 Tixon dito sa koponan ng San Andres. Ang isa si Alvin na nasa bench pa ngayon. Number 14 tries a triple. Wala. Na-rebound ni Eugene Valeriapele. Malayo din yung kanyang tira. Borbe missing also. So both teams nagkaroon na ng mga opportunity para makauna, pero bigo ang dalawang koponan na ito. Yes, and we almost have more than a minute na gone by sa ating laro. Yes, partner. So hindi pa rin Bakit? hindi pa rin makabutas itong dalawang teams na ito, partner. So siguro naninibago pa. Bagong-bago itong ring natin ng Ako Bicol, partner. Oo. So kaya siguro naninibago pang mga players natin. So and then maganda din kasi yung depensahan dito itong dalawang team na ito. And there you go! First bucket goes to Team Viga, courtesy of Tristan Obalde. At ayan, nandito tayo sa stage, partner, na getting to know each other na naman tayo dahil bago tayo dito sa Catanduanes. And ayan, we see new faces and so as the old faces. And talking about old faces, ayun, nakauna rin finally para sa koponan ng San Andres, itong si Jonathan Aldave. His first 2-pointer of the ball game. Nasa low post si Lloyd Jefferson Borbe, umikot, tumira, at umiscore! That's his first 2-pointer also of Borbe. Number 18, Osorio, wala! Follow up ni number 3, wala pa rin! Wala pa rin, pero nakuha pa rin niya yung rebound. Grabe! Sa rebounding itong si Tristan Tixon, partner. Albert Tixon. Yes, partner. As you can see, yung never giving up attitude, partner, makikita natin dito sa mga batang ito. And as early as that, itong si Albert Tixon, grabe. Alam mo, kilala ko tong batang to, naglaro ito sa Catanduanes State University. At 21 years old, batang-bata pa, talagang nakikita mo naman yung energy nitong bata nito. And the other side, yun naman si Eugene Kumana sa kabila. Oo, nakaunang 2 puntos na rin ang best import sa Camarines Sur leg na si Eugene Malyapre. And right now, again, dito siya sa Viga, naglalaro para sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. You know, itong si Eugene, wala pang absent dito sa Ako Bicol Cup, partner. Yes, Pagmula sa Albay, naglalaro siya sa Legazpi at doon na nga, nagkakampi sila ni Jonathan Tikboy del Rosario. Until dito, talagang always present ang ating Eugene Malyapre, who hails from Daraga, Albay. Side shot, yan. From Albert Tixon. That's his first 2-pointer. Yun, deadly yung Tixon, partner, dun sa short stop jumper sa corner. So, nakikita ko na to talaga maglaro dati. So, pag binigay mo sa kanya yung short corner jumper na yon, talagang matik yun. And sinagot naman ngayon. Ito ni James Obalde on the other side. And that's a 3-pointer. Kaya nakakalamang po ngayon ang koponan ng Viga, 9-6. And we almost consume or ang nagastos na natin sa ating relo ay almost 4 minutes. We have 6:25 sa ating relo. And 17 seconds to shoot para sa koponan ng mga naka-light blue. Anong shade kaya ito ng blue, partner? Masyadong light. Itong mga ang suot na blue itong mga taga Viga. Aldave fires from the way outside. All right, that's a wing 3-pointer mula kay
Jonathan Aldame. That's his first three-pointer of the ball game. Yes, partner. You cannot leave Jonathan Aldabe on the three-point shot, partner, kasi talagang strict shooter din ito si Jonathan Aldabe. Naging teammate ko na to, so talagang magaling to when it comes. Yun na, nabati pa natin. Another 2 points for Jonathan Aldabe. So so magaling back- talaga siya when it comes sa mga ganyang transition and also sa open shots sa 3 points. Back-to-back. And courtesy naman yun ni Jonathan De Rosario. Napaganda yung bounce pass to the cutting Jonathan Aldave. And meron tayong turnover. Medyo pinilit ni Eugene doon, kaya natawagan siya ng traveling partner. Oo, so ito. May tangan ng bola ngayon ng number 9 ng San Andres. At nandun na sa right wing. 3-point attempt by Tixon. Wala. At mapupunta pa rin ang bola sa kanila dahil last touch ng mga light blue ang kupunan ng Viga. At nakakalamang po ng 2 puntos ang San Andres. 5 minutes and 5 seconds dito po sa ating unang quarter, sa ating pinakaunang laro dito sa ating Ako Bicol Cup. Katanduanes, hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. So that's an inbound play na ibinigay dito sa team San Andres, partner. Medyo nagka-miscommunication itong si Eugene at si Borbe doon, kaya natawagan sila ng foul kay Jonathan Aldave. And that's a 2-pointer for Urbano. So ito si Urbano, mukhang veteran player, partner. Veteran player siya, partner. So And, sabi nga natin dito sa Ako Bicol Cup, walang edad-edad. as long as you can still play, you can Yes. still hit those kind of shots na ginawa kanina ni Anthony Urbano. Pwedeng-pwede ka pa rin dito sa Ako Bicol Cup. Eugene Malyapre missing from the top of the key. Pero nagkaroon sila ng second chance opportunities with those follow-up shots. Kaya lang wala. At eto na. Uy, maganda sana yung pasa sa loob from Tikboy Del Rosario to Tixon. Pero hindi na ikana ni Tixon yung tira. And so as that 3-point shot attempt mula kay number 8 ng Viga, wala din. So nasa mga nakapula na ngayon ng bola. Osorio was, ano yun? I think that's a foul. That's a foul, obviously. That's an Okray, partner. Oo, si Okray. Neil Ryan Okray. Meron din tayong dalawang Okray dito sa kupunan ng Viga. Yes, partner. Kung sa kabila, meron tayong dalawang Tixon, Alvin and Albert. Dito naman, dalawa ang Okray. Neil Ryan, yung natawagan ng foul kanina. At itong si Tristan, Jerome Okray. Yes, Nasa partner. bench pa ngayon. And who called the timeout, partner? So tumawag ng timeout ang team Viga, I think, partner, just para mapag-usapan nila. Pareho sila, partner. They're countering each other. They're playing 1-2-2 defense kasi alam siguro nitong mga teams na to na may mga shooters sa kada team. So they are preventing that kind of shot. So alam naman natin, Jonathan Aldabe can take that 3 points, si Tikboy De Rosario. And sa kabila, may mga shooters din. And the likes of Obalde also, James. So siguro ganito ang pinapagitan depensa nila kasi for sure magkakakilala ito dito sa part ito ng Catanduanes. Oo, matagal na rin nagkakatapat-tapat itong mga ito eh. Osorio missing on that one after that beautiful throw-in pass mula kay Jonathan Del Rosario. Jonathan Del Rosario hindi pa nag-attempt dito sa larong ito. Lahat assist ang binibigay niya, kaya lang hindi pa nako-convert. So hindi natin matatawag na assist, mga pasa lang. Yung iba, oo. Gaya nun. That's Okray. Neil Ryan Okray. To Aldabe. Tumira na naman mula sa 3. Medyo short yung tirang yon. Number 8 is Tristan Obalde for Viga. And right now it's Okray. Magandang pasa kay number 7. Kaya lang he cannot handle that pass. Mukhang na-sorpresa doon itong si Luis Cervantes. Bagong pasok, ano? Itong Yes, si Luis partner. Cervantes, kupunan ng Viga. So hindi siya ready doon sa pasang iyon. Kala niya siguro ititira na yung teammate niya. Pero that's a very good unselfish ball game doon sa Viga. Hindi lang nila na-convert.
At ayan, missing those shots also. Ang Viga at ayan, si Jonathan Tigboy del Rosario with the lefty layup. And that's his first 2-pointer dito po sa ating laro kontra ang koponan ng Viga. Again, sila Tigboy del Rosario at Jonathan Aldave, naka-red jerseys at nire-representa ang bayan ng San Andres. Number 9, Okay. Binigay kay Tristan Obalde. Wala. Wala yung tira na yon, partner. Oo, malayo sa mark. Pero kanina talagang Oh, that's a good pass mula kay Jonathan Del Rosario. Pero Osorio cannot handle that one. medyo may nadali doon nitong Team San Andres, partner, yung kasi nakita play nila nila. na medyo nalingat ng kone itong Oo, Team Viga. wala pa sa forma, wala pa sa posisyon yung depensa. Good recognition on the part of Tikboy, but siguro medyo hindi handa si Osorio doon sa pasa na yun. So dito dapat lagi kang handa. Yes, partner. Yun ang isa sa mga kailangan mong na always be prepared for a pass. Number 13 fakes, dumiretso sa loob, and why not? And there you go. That's James Carl Ubalde. That's a gutsy move. Oops. The ball went out of bounds. Last touch ata ni Jonathan Aldave. So I think that's another turnover on the part of Jonathan Aldave, partner. Malyapre. Binigay kay Okray. Okray, sinubukan sa tres. At yun, pasok na pasok yun. Unang 3-pointer ni Neil Ryan Okray para sa kupunan ng Viga. 16-15. Isa lang po ang kalamangang 2 minutes na lang ang nalalabi sa ating first quarter. Jonathan Del Rosario, inilabas ang bola. Wala, na-rebound ng mga naka-light blue ang kupunan ng Viga. And ayan, si Okray na, ibinigay kay number 13, tumira ng tres. Masyadong malakas yung tira, na-rebound ngayon ni Jonathan Del Rosario. May tangan na ng bola, didiretso ba siya? Why not, sabi niya. Pero malakas din yung kanyang tira. Napunta sa mga naka-blue ang bola. At ayan, sigurado na yan. Hindi nakababa ka agad itong mga nakapula. Kaya yon, easy 2 for Eugene Malyapre. Yun naman ang magiging problema nitong mga taga San Andres, partner, pag hindi sila bumaba on the transition play kasi may naiiwan palagi dun sa team ng Viga. Kaya pag nagmintes sila, that's another fast break opportunity for them. So, yun ang kailangan nilang i-work out. And of course, that transition, partner, na ginagawa nila, 4-on-3 dapat. They have to share that ball para ma-convert. Medyo, ngayon siguro, masasabi natin nagkakapaan pa itong mga players nito. Okay, so sige, meron tayong report mula sa isa sa mga bago nating courtside reporter na si Miss Mabel Echegoyen. Mabel, pasok! Good evening again mga kasurog. This is Mabel, one of your courtside reporter. Proud na sinabi ng assistant coach ng Team San Andres na si Coach SP na walang tapon sa kanilang team players. Bukod sa puspusang paghahanda at practice ng kanilang team, ay nag-focus din sila sa lakas ng depensa ng kanilang makakalaban na Team Viga. With their key players na sina Jonathan Aldave at Tikboy Del Rosario, Team San Andres will do their best to win this game. At ayan muna ang latest dito sa side ng Team San Andres. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. Ayan, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen. Napakaganda ng mga binitawang salita as report ni Mabel mula sa side ng mga taga San Andres na sabi nga ng kanilang head coach na talagang prepared sila and they are determined to win this ball game. Ang kauna-unahang laro dito sa ating Ako Bicol Cup Camarines 1-0. Ako Bicol Cup Catanduanes, and there you go, Jonathan Aldave scores another 2 at we are under a minute to go dito sa ating unang quarter. And sa tingin mo, partner, kanina pinag-uusapan natin yung transition. Do you think na yun ang magiging advantage nitong mga taga-Viga knowing the fact na medyo mas bata ng konti comparing sa mga veterans ng San Andres? Yes, partner, as
kanina nga, kung hindi natin napapansin, coming from a timeout, naka-steal itong si Okray, that's another transition for them. So, siguro pag nakita yan ng coach nila, na si Coach Sean Molina, siguro yan ang ikakapitalize nila. Kasi sabi mo nga, mga bata, and kayang tumakbo. So, for now, yun ang nakikita nating advantage itong mga taga-Viga kontra dito sa San Andres partner. And of course, ito naman sa Andres, they don't need to rush things, no? So, kasi alam naman natin itong experience itong dalawa nilang players in the likes of Jonathan Aldave and Tikboy Del Rosario. So, maganda din ang magiging mangyayari dito. And talking about transition, inaakala natin na maganda transition itong mga taga-Viga, pero with that guy na si Ryan Salvador, at kanina nakascore din in transition itong si Jonathan Tikboy Del Rosario, ay mukhang nagkakamali tayo sa ating mga speculation at mga observation natin. But anyway, that's just the end of our first quarter dito po sa ating, again, kauna-unahang laban or match up dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Ang laban po ng Viga at San Andres. San Andres leading by just 1 point. And well, ano ang nararamdaman mo? Bakit ganito ka-close ang laban na ito, Coach Paul? Samantalang nakikita natin na talagang when it comes to fresh legs, nandito at inaasahan natin na talagang tatakbo itong mga taga-Viga. Pero doon sa last couple of plays, ang tumakbo talaga ay itong mga nakapula. Yes, partner. Sabi nga natin sa interview ng ating isang sa courtside reporter natin, no? Sabi ni Coach SP, wala daw tapon itong San Andres team. So nakikita naman natin sa talagang yung lineup nito loaded. May mga bata din dito coming from Camarines Norte State University. May mga veterano. So coming in naman on the other side sa Team Viga naman, we have Malyapre and the likes of Borbe, and also itong dalawa na si Ubalde and si Okray. So this will be a good matchup for these two teams, partner. So, hindi natin masasabi as early as now kung sino talaga ang mananalo. Pero pasadahan muna natin yung mga leading scorers natin noong first quarter. For Team San Andres, we have Aldave with 9 points, 4 rebounds. Tixon with 4 points, 3 rebounds. And si Tikboy may 4 points na rin with 2 rebounds. And sa kabilang side, we have Eugene Malyapre for Team Viga with 4 points and 5 rebounds. And Okray Neal with 5 points and 1 rebound. And ito din si Ubalde with another 5 points, partner. So yan ang mga leading scorers natin sa kakatapos pa lang na first quarter. And right now, eto kakaumpisa lang din ng ating second quarter, and we have a free throw situation. Titira po mula sa free throw line itong si Ryan Salvador, who scored a while ago in transition. Yes, partner. So siya yung huling nakascore dito sa part ng San Andres, and another giving another point for them. So dalawa ng puntos ang kalamangan nitong mga taga San Andres. So you were saying a while ago na hindi naman lahat sa San Andres ay medyo mga veteran. Tingnan mo, medyo mas mga bata na itong nasa loob ngayon. Siguro yun nga tinitingnan natin. So nangangapa pa, their first game, siguro may mga jitters pa, partner. Natural naman yun eh. So makikita natin yan coming into the second quarter kung ano na yung magiging adjustments itong mga team na ito. Lloyd Jefferson Borbe missing a long two. At ayan, mabilis na nakababa ang mga nakapula. At buti naman na nakahabol din ang mga taga-Viga to stop that. Pero nakakommit sila ng foul. Yun ang magandang ginagawa ngayon, partner, nitong San Andres. So, pag nakuha nila yung bola niya, they are pushing that ball. Tikboy Del Rosario. Nakita yung kanilang number 2. And right now, nasa right wing ang bola. Short yung tirang yon. Pero nakabalik kay number 15 na si Cabanera. Out of bounds, and it will go to Viga. So that's a miss on Tikboy Del Rosario. A very uncharacteristic sa kanyang partner. Normally talagang naipapasok niya yung mga floater na yun. Jan Cedric Tulod, yung number 2, bago ring salta mula sa bench. Ayan na. Mga ngalabaw na itong si Eugene Malyapre. And akala ko traveling violation, pero 3 seconds yung naitawag.
dito sa koponan ng Viga. So it's going to be San Andres ball. So maganda naman partner yung pinapakitang offense nitong Viga. Kaso medyo minsan nai-stagnant lang sa isang side. So kailangan nila move that ball para gumalaw yung depensa nitong mga taga San Andres. And on the other side naman, napakagandang ball movement ng mga taga San Andres. Oo, at naka-score doon itong si anong number ba yun? Medyo yun That's na. Cabanera, partner. Cabanera, yes, Cabanera. At ayan, tumatakbo ngayon si Tikboy Del Rosario and that's an easy two for this guy. Isa sa mga prolific point guards dito sa atin sa Bicol region, itong si Jonathan Tikboy Del Rosario. Na talagang he's been into many battles and talagang when it comes sa paglalaro ng basketball ay isa siya sa mga tinitingala dito sa ating region. And again, partner, na-drop ito si Tikboy, no, sa isang malaking liga dito sa PBA. Sa PBA. So, titingnan natin kung ano pa ang maibibigay ng isang Tikboy Del Rosario dito sa larong ito. Wala ang bola sa mga naka-blue. Ito na naman tumatakbo. 2 against 3. Merong foul. Nanasungkit itong si Ryan Salvador going strong to the hoop. At Foul by number 27. Aaron Lee Uzero. ayun. Personal foul, third team foul. So, si number 27 ang tinawagan ng foul, Aaron Lee Uzero. Salvador. So, ayun, ito talaga yung ginagawa nito ni number 1 guard na si Salvador, si Ryan. Talagang pinupush niya yung bola na yun pag talagang nahawakan niya. So, that's a good thing for Coach Louie Magno. Napansin siguro yung, narinig siguro yung sinasabi natin that mas magiging advantageous para sa mga taga-Viga yung transition plays. Pero right now, nakakailang transition plays na itong mga nakapula, which is San Andres. Dahil sa talagang magandang transition player na si Salvador Ryan. So now, on the part of San Andres, partner, nakikita natin once they make the basket, talagang pressure na sila sa baba. So I think ipupush na ito nila on the next level ang kanilang game plan dito. So pinipressure nila itong mga guards nitong Viga para makakuha siguro ng steals and para lumayo na yung lamang na yan. Pero siguro hindi naman papayag yung Viga na ganun-ganun lang na maiwanan sila nitong kanilang katunggali sa koponan ng San Andres. At yun, nakadagdag yung dalawang walang mintis na free throw ni Lloyd Jefferson Borbe mula sa free throws. Kaya ang score natin 28-22, 6 po ang kalamangan ng San Andres. At nakuha nila yung rebound. Oh, sayang. Tumama sa paa ni Aaron Lee Uzero, kaya the ball went out of bounds. It will be San Andres basketball. Uy, magandang play yun. Extra pass, pero everything but the shot. Pero napakagandang recognition nila doon sa mga open man talaga nila. Tama. That's a good shot, di na pumasok. Maganda yung play na yon. Kung pumasok yon, isa sa mga plays na nakita natin dito. Uzero, huminto, naghahanap ng mapapasahan. Nakita si Lloyd Jefferson Borbe mula sa labas. Jefferson Borbe, pipilit yan, papasok! And wala, nakuha pa niya yung rebound and what a nice effort. Talagang that's an earnest effort on the part of Lloyd Jefferson Borbe, scoring another 2-pointer. At ayan, 24-28, apat na lang po ang lamang nitong San Andres. 6:20 remaining sa ating second quarter. So ayan, medyo composed dito itong Team Viga. So binigay nila kay Eugene Malyapre. Uzero for 3. Hits nothing. Sayang yung tira na But played air. Pero open siya, partner. Open shot yun. That's an open shot. Ayan na naman. Yun, yung sinasabi natin, partner. Medyo Team Viga is caught sleeping lagi dyan sa transition defense na yan. So dapat gawan nila ng adjustments yan, partner.
And that's the luxury also of having Tikboy Del Rosario in your team. Yes. Na talagang maganda yung court vision. Okay, so yan, nasa screen natin ang mayor ng Viga. Talagang yung suot niyang jersey, talagang no question about it na taga Viga. So yan po si Mayor Bong Tarin ng Viga in full support para sa kanyang kupunan. Yes, talagang nandun pa talaga siya sa bench, nakaupo. Actually, nandito siya kanina sa opening ceremony natin. Partner. So, maganda mga ang suporta na pinapakita ng mga mayors natin dito sa kanilang mga teams, partner. So ano sa tingin mo, coach, ang magiging adjustments ngayon ng koponan ng San Andres? Nag-lead na sila ng 8 points kanina and right now natapisan at ang score natin ay 24-30. At yun, mag-free throw after this, di ba? Yes, there's a foul on that very good pass on Tikboy Tikboy Del Rosario. Rosario Oo. na papunta dito kay Clopino. So yun nga, partner, sinasabi natin, they should capitalize that transition. Kasi itong Team Vega, they are caught sleeping on the transition defense. So once na recognition na ni Tikboy, talagang pinupush forward nila yung bola, and nare-recognize din doon ng mga kakampi niya na pag bumasket, talagang may nauuna sa kanila for the primary offense. So yun ang gagandahan dito na ginagawa ng San Andres. So the part naman of Vega, partner, yun, kailangan nila ng adjustment on the transition defense kasi medyo they are caught sleeping palagi. Nakailan na yun. Siguro that's 2 or 3 na nangyari yun. Tama. So that's a big no-no kung ako yung coach. Oo. So Eugene Vallabre working inside the paint. He was partially blocked. At nasa mga taga San Andres ngayon ng bola. Jonathan Tikboy Del Rosario. Pinasa sa ilalim. Buti na lang nandun si number 11 doing the dirty work, itong si Rudy Clopino. Nakita mo yung court vision ni Tikboy doon, partner. Nakita niya ito si Cabanera cutting pero hindi lang na-convert, but mabuti na lang andun si Clopino for that second chance points. Ayan na naman. So ayan na naman yung transition. Yan nga lang, 3 na ang nandun o 4 na mga naka-light blue, mga taga-Viga. Ayan na, Eugene Vallabre. Nakawala sa kanya ang bola. Ito na naman si Tikboy Del Rosario with the ball. 3 against 2. Wala. Good ball, sabi ng referee. Ayan na. 2-on-2 situation. Merong foul na itatawag dito sa obviously kay Mark. Sayang yun. Yun nga sinasabi natin, partner, kanina, no? They should capitalize palagi. Kasi yun nangyayari yun. Good look for Tikson doon sa first transition. Another transition for Tikboy. That could have been a 3-on-2 transition, partner. And that's an easy basket sana. Diniretso ni Tikboy. So, again, decision making. And also, for them to really capitalize that, they have to share that ball. Oo, tama. And that last play, itong si number 13, that could have been a wise play, pero hindi nag-materialize. Lloyd Jefferson Morbe talagang trying his luck mula sa labas. Well, we all know naman na talagang may tira din yan sa labas itong si Morbe. Pero he also can dominate the paint. So, talagang ginagawa dito lahat ni Morbe para matulungan itong team niya. Ayan. Outlet pass, number 13 from the side. Yes! Ayan si James Obalde hitting corner 3. Sasagot naman ng taga San Andres. Wala. At na-rebound ngayon ng mga taga-Viga. Lloyd Jefferson Morbe may tanga ng bola. Pinasa sa kanyang kakampi. Nag-hesitate. Ibinalik sa paint. Nakuha ni Morbe. Wala, malakas pa rin yung tira. At eto na, finally. Nakuha ng mga taga-San Andres ang bola. 2-on-2 situation. Hanging in the air. Wala. Malinis na depensa yon. Morbe to Okray. Okray now. Balik sa corner. Another 3-point shot. Mula dito kay number 13 ng Viga na si James Obalde. Mukhang mag-iinit to, partner, dito sa quarter na ito. So, that's I think that pang-tatlo
na 3-pointer nito ni Ubalde. Ubalde. Oo. Kailangan bantayan yun. Ayun na naman, Ubalde. This time, short on that mid-range jumper. Minadali doon ni Ubalde, no? Ano sa tingin mo? Medyo minadali niya. Although, open naman talaga, kaya lang... Sana hinintay niya yung isang trailer niya. Oo, May trailer. sumusunod si Okray. So, Oo. pero minadali niya yung tira na yun. para ma-break yung defense. Yes, no? partner. So, At nagkaroon sila ng mas magandang option yes. to shoot the ball. Anyway, ayan, meron tayong timeout. And again, ito po ang kauna-unahang matchup dito po sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Yes, nandito po kami sa napakagandang isla at probinsya ng mga Katangduanon. And this is actually our second day here, and this is the first day ng ating laban dito sa ating Ako Bicol Cup between Viga and San Andres. Nandito po tayo sa Virac Sports Complex. Yours truly, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. And siyempre, ito po yung hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Ayan, kanina nakasama natin sina JJ Helterbrand at saka si Rico Meyer-Harfer. Boy del Rosario. Napagandang ikot yon ni Tixon pero wala yung tira. Pero nandun pa rin sana siya para sa rebound. Ano? Grabe, partner. Talagang yung never giving up attitude ng bata. Talagang nandun. Oo, so sige, we have a report right now mula kay Regine. So sige, subukan natin si Miss Regine para sa kanyang kauna-unahang report dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Miss Regine, pasok! Magandang salamat ka pa. Maraming salamat ka pa, Morgan at Coach Paul. Magandang gabi mga kasurog. My name is Regine, one of your courtside reporter ngayong gabi. We are currently having a neck-to-neck battle between San Andres at Team Viga. Pangalawang quarter pa lang ay pinapakitaan na tayo ng isang napakagandang laro. Bagaman ay lumalamang ang Team San Andres, ngunit sabi ni Coach Sean Molina ng Team Viga na gawing mabilis ang pagpasa ng bola at mag-focus sa depensa. Yan muna ang update mula dito sa courtside. Balik sa inyo, Coach Alex at Coach Paul. Yan, maraming salamat, Miss Regine. At ayan, sabi daw ni Coach Sean Molina ay mag-focus sa depensa at bilisan pa yung rotation ng bola. Yes, partner. So siguro napansin niya rin yung napansin ko kanina kasi maganda, partner, yung gusto nilang mangyari. Kaso minsan yan, tinitigil nila yung opensa. So nadodouble and walang nangyayari dun sa offense nila. So yun ang siguro ang gustong sabihin. Ito na siya, Coach Sean Molina, na bilisan yung rotation ng bola. Kasi pag ganun, partner, tinitigil sa corner, wala namang gagawing iba yung depensa eh. Kundi tingnan na lang at talagang yun, mauubos yung shot clock nila gaya nito. At ayun nga, halos hindi na umabot yung tirang yun ni Eugene Malyapre. At yan na naman, mula kay Jonathan Aldave sa nauunang itong si Ryan Salvador. Talagang yun siguro ang role nito na doon ka na sa unahan na kami na bahala sa rebound. Malyapre to Okray mula sa corner. Pumeke and tumira. Wala. Malyapre for the rebound and does the dirty work. Cleaning up the mess. Itong si the huge deal, Eugene Malyapre. Diyan magaling si Eugene, partner. Oo. Pag alam niya na hindi ka nakaposisyon sa kanya, talagang Ay, yun, oo. that's an end one opportunity palagi para kay Eugene. At ayun na nga, naipasok niya pa yung free throw. 36-32, apat na po ang kalamangan. At 2 minutes and 13 seconds nalalabi sa ating second quarter. Magtatapos na yung ating first half. Mamaya, abangan nyo yung ating mga palaro. Mamaya, we have lots of prizes to be given away sa kauna-unahang laro natin sa ating halftime. May foul doon, partner. Na-foul itong si number 13 na si Ubalde. Nakita niyang walang sa posisyon si Salvador kaya talagang inatake nito ni Ubalde. So That's a wise play. that's a wise play on the part of James Ubalde. A chance to cut the lead. At yun na nga. Natapyasan ng kalamangan. Dalawa na lang po. 34 na yan for Viga.
And another opportunity for... there you go. That's James Carl Obalde completing those charity throws. Under 2 minutes tayo dito. Jonathan Del Rosario. Nakita doon sa kabila. Si number 3 for that very nice pass. Dixon delivered. Good. After that dish mula kay Dick Boy Del Rosario. At the right place at the right time, partner. Itong si Dixon. Ayan na. Muntik na mga agaw si Okray doon. Oo. It's Orban now for 2. Wala, partner, pero na-rebound pa rin. Itong mga taga San Andres. Nagmamadali naman. Itong si number 8, itong Viga. Oh, that's a good! That's a great side step, partner. Ito. Tristan Obalde doing that one. Okay, let us take this opportunity. Meron tayong shout out dito, ano? Shout out sa meter reader and collection head ng Fiselco Electric Cooperative na si Jerome Metica. Ayan, Mr. Jerome Metica, magandang gabi sa iyo, sir. Kasama niya ang magagayon na tuloy. Magayon na agom, Jennifer Metica. Ayan, watching our opening ceremony ng Ako Bicol Cup Catanduanes. Ayan, sige, maraming salamat po. Ano, Mr. and Mrs. Metica. Okay? Jerome Metica and Jennifer Metica. Mula yan kay Bossing Mertz Rojas. Yan, Bossing Mertz. Magandang gabi sa iyo din. 14 seconds remaining sa ating second quarter. 4.3 to be exact. Isa lang po ang kalamangan. Isa na naman. Kasi nga, partner, maganda yung pinakita ni James Obalde on that on this last I think 3 minutes of the second quarter. So talagang ginagawa niya lahat dito din. Kagaya ni Borbe on the side. And also ito si Eugene Malyapre on the side of Team Vega, partner. Tama. Neil Okray hitting the first one and that tied the ball game. Tabla na po tayo. So a chance para makalamang as we come to a close dito sa ating second quarter. Tayo na nga. Ayun. That's another 2 for Dixon. Oo. But I think Dixon scoring. Okay, partner. There you go. That ends our... Isa lang ang kalamangan, partner. Nitong Team San Andres. And talagang very match itong larong ito dito sa dalawang kakupunan na ito. Speaking of shoutout, partner, kanina shoutout natin itong si dati nating kasamahan dito na si Volter Israel. Nanonood, and also si Coach Big Boy ng Team Genesis dyan sa Camarines Sur, and also the Team Genesis Basketball Club. Magandang gabi sa inyong lahat dyan sa Camarines Sur. Sige, maraming salamat for watching, and siguro mag-breaker muna tayo. And magpapalik po kami with our second half. 40 San Andres, Viga 39. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista. Ng papremyo! Ay nako, ako talaga ngayon Kapa Morgan. Kung Okay. sakali man na may tinatanong ako tapos hindi nag-iingay, ay nako. Sayang talaga. Hindi sila no? kasali. Sa akin na lang yun. And again, eto ha, before we go on, eto reminder ko, yung mga able o yung kayang makapag-subscribe sa ating YouTube channel, gawin nyo na po ngayon. Dahil mamaya, requirement natin yan. You have to subscribe sa ating Ako Bicol Cup YouTube channel. Ipakita nyo sa amin mamaya para makasali kayo sa ating half-court shot. Yes. And ang mananalo doon magkano? Half court, nako! 10,000 pesos! So what you have to do is to subscribe to our YouTube channel, Ako Bicol Cup. And Okay. eto pa partner, meron din tayong isa pang game, Oo. which is yung 3 points. Kung sino man na player ang makapag 3 points, ang mapapanalunan naman niya ay 5,000 pesos. Oh, yun ba yung merong blindfold? Hindi, Iba iba pa yun? yun. Yung sa mga subscribers natin yun. Kaya dapat, yung lahat ng mga nandito sa Virac Sport Complex ay simulan nyo na ng pag-subscribe sa aming YouTube channel. Para makasali po kayo dito sa ating laro. Okay, but for now, kailangan natin ng mga pairs. Yes. So, magandang na sila ng maalas nila. Ngayon, partner. Ngayon, partner, ang gagawin natin, ako doon akong part, tapos hanap ka din dyan. Okay, ako nang bahala. Sige. Gusto namin yung talagang desidido ha. Sayang ng pera nako. Kung hindi lang ako dito. Kailangan yung natin host. ng Ay! magkakapares. Ano yan? Tara. Oo. Ako dito din. Sino kayo? 5,000 pesos, Kayong dalawa. 10,000 pesos. Ayaw nyo? Kayong dalawa, Grabe dali. kayo. Tara. Wait lang. Sila na munang dalawa. Nauna sila. Ay, grabe. Ito may good news. Bakit? Ano yun ka pa, Morgan? Sabi ko kanina, 5,000 yung premyo. Oh, ilan ba? Mali pala tayo. 25,000 pesos. Oh my goodness! Ayan na. 25,000 pesos ang mapapanalunan dito dalawang sa pares larong lang, kailangan blindfold natin. game. Okay. Hintayin muna natin ngayon. Habang
Kapa Morgan, tanungin muna natin kung ano mga pangalan ito. Interview muna natin. O kuya, yan sa'yo yung team mo. Sana manalo yung team ko. Bro, Halika mukhang dito. mga basketball player din kayo. Naglalaro ka ba? Sakto lang po, sakto lang. Sakto lang yung laro mo. Okay. Ano pangalan mo? Christian po, Christian, taga saan? taga Bato. Bato. Okay, sige. Bato. Ikaw, taga saan ka? Ivan po. Ivan, taga Bato. Taga Bato rin. Magkaano-ano kayo? Sinong totoo sa inyo? Sinong titira? Ganito ang gagawin natin. Oo. Yung isa naka-blindfold at yun ang titira. Okay? Yung isa naman mag-guide. Okay? O, bahala kayo, mag-meeting kayo. Mag-meeting muna kayo. Meeting kayo dyan. Ako naman dito, hindi ko ipapatalo ang team ko. Sino ba yung mga nakakakilala sa dalawang lalaking nasa gilid ko? Eto, magpapakilala ka nga sa akin. Anong pangalan mo? Daniel po. Daniel po. Tagasan ka ba, Daniel? Santa Elena lang. Ano no? Santa Elena. Parang papogi po yung saman kasi ito magsalita eh. Ito naman na isa. Anong pangalan mo? Cedric, tagasan ka? Santo Niño. Santo Niño. Santa Elena, Santo Niño. Oy! Palabakan natin si Daniel and Cedric. Oy, Kapa Morgan. Ito Okay. yung So, isang team. again, 25 pesos po ang pwedeng mapanalunan sa game na ito. Okay, makinig muna kayo sa mechanics. 25K lang naman hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldico. And Congressman Jill Bongalon. Oy, sa mga natin mga viewers, huwag kayong mag-alala kasi dito sa half court na palaro natin, dapat ay nakapag-subscribe kayo sa YouTube channel namin, Ako Bicol Cup. And then, kailangan namin dito ng players din. And dito din sa 3 points, kailangan din namin ng ng player para manalo ng 5K each din. Sa half court, 10,000 po yung mapapanalunan. Okay. Ewan ko kung pwede yun. Ano na yan? Final na ba yan? O trial? Kailangan... Oy, ganito kasi. Hindi, ganito. Sandali. Ang pag-guide po, bawal hawakan yung teammate. Mag-guide ka through your voice. So, kakailanganin mo ng microphone. Ikaw naman na tirador. Okay. Yung mag-guide, doon lang tayo sa half-court dog. Doon ka mag-guide. Van, uya ako sa half-court. Yan! Good luck sa inyo! Van, harap sa right. O yan, 1 minuto sa Sarong mga hakbang pa player right, man. natin. Sarong hakbang right. Yan. Sige, Paalala, 1 minuto. Tira. Asa penalty. Ano ba yan? Hindi man lang nakapunta sa Asa penalty ka. Asa free throw ka. Sige. Isa pa, bawi ka kuya, go! Free throw. Front, At lang. Sarong step sa right ning dit na step sa right. Saro pa. Pwede pa diretso eh. Sige, shoot na. Van. Sige. Sige, Van? Pwede maglapit. Pwede bang palapitin siya? Pwede ka maglaniban, ha? Sige, harap sa right, Van. Right. Ge, diretso, lakaw. Mata mo sa pagtunong, lakaw.
Lakaw! Ligi, lakaw! Lakaw pa! Tunong! Sige na! Asarap! Asarap! Sige, asarap mo yung ring! Sige! Tira! Sige, dit na lang! Dit na lang! Asatuo mo yung ring! Sige pa! Asatuo mo yung ring! Asatuo mo yung ring! Asatuo yung ring! Sige, yun na! Tira! Lang mo! Saro pa! Kusog pa ban! Kusog pa! Ban! Saro! Dit na kusog! Dit na kusog! Dit na kusog! Kusugan! Dati lang! Dating tira lang! Pero kusugan mo ng dit! Di! Harap sa left! Left ng dit! Dit pa! Dit sa right! Dit sa right! Dit sa right! Right ka ng dit! Dit na left! Dit na left! Yan! Tira! Kusog! Ng dit! Kusog ng dit! Sige! Sige! Di pa tapos yung oras! Tapos na yung oras! Okay, 16 seconds na, 16 Sige na, seconds. dati lang. Gi, tira, tira, tira. Asay na tan. Kusugan mo, kusugan mo. Kusugan mo, dati lang. Kusugan mo. Yan, nagtabok na. Saro pa, kusog pa. Nagtawa na sa ring, nagtawa na sa ring. Go lang, nagtawa na sa ring ban, dati lang. Dati, tira lang ban. Gi, tira. Dati lang. Ban, di mo pagbalunan, ban. Last 5 seconds. Ban, dukdok na yung ring, dukdok na. Gi. Gi, tira ban. Last tira. second. Nagdoon na, sayang. Sayang. Sayang tumatama na sa ring. Kita ka sumpla. Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo. Ipakita mo sa kanya kung gaano siya kalapit. Yun! 2 beses nang tumama sa ring yung tira mo. Hindi mo lang talaga na-shot. Anyway, sige. Good luck sa susunod nating team. 25,000 pesos, sayang. Hoy, galingan nyo itong isang team ha. Yung nag-guide dapat kanya-kanyang diskarte kayo para mapashoot nyo yung bola. Okay. Kailangang makinig lang kayo sa kapartner nyo. Huwag kayong makikinig sa audience. Okay, again, we have to be strict with the time. Sige. Tais. Gi, tira. Gi, tira. Sapa, sapa. Boarding, boarding, boarding. 10 seconds, 10 seconds. Tais, dati, tais. Say, sakay bung. Sa too, sa too. Too. Di, sa too. Yan, yan, tira. Oh! Sapa, sapa. 39 seconds. Gi. Oh! Woo! Boarding. Boarding na tais, boarding. Last 10 seconds. Last Gi, shot. tira, tira. Boarding. 4, 3, 2, Isa po. 1. Wala na. Sayang 25,000 pesos. Laban! Okay, asan yung isang team kanina? Halika, halika kayo. Hindi. Yung isang team kanina. Yung unang team. Oh, maghahanap din ako dito ka pa. Uy, sino gusto sumali? Dali! Maghahanap ako. Isa pa. Hindi ko pa alam. Oh, sure ka. Halika kayo. Kapa! Wait lang. Okay na daw yun. Okay na yung unang game. So wala naman pong nanalo, pero kami po sa Ako Bicol ay talagang very generous. So bibigyan natin yung dalawang team ng tigpa 5,000 pesos! Nice! Congratulations! Asa na yung dalawang team? Asa na yung dalawa?
Again, hatid po sa inyo yan ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Ayan, dito na tayo dumako sa itong laro nating half court. Dapat ay nakapag-subscribe sila sa ating YouTube channel. And ngayon, Nawala yung isa? Sayang. asa na yung isang team? Ayun! Uy, kuya, sayang nung 5,000. Grabe na pa ihi, sinda na pa CR. Oo. Grabe yung yung kaba siguro nung dalawa. Oh, anyways, yun na nga, kapa. Sa mga katanduanon and sa mga natin ngayon dito, mga supporters ng Ako Bicol Cup, Katanduanes, yung sa half court, sino ba yung gustong manalo ng 10,000 pesos? Ayan! Yung maunang 5 na nakapag-subscribe 5 sa YouTube channel. Titingnan namin kung talaga nakapag-subscribe kayo. Uy, kuya, bilis, dali! Okay. Unang 5. Oh, ang dami na. Ang dami! 5 lang, unang 5. Oh, wait lang. Kalma. Kalma, kuya. Ano na po, coach? Ayan na. Ayan. 10,000 pesos naman po ang papremyo dito. Grabe! Ako Bicol Cup talaga. Iba talaga Kapa Morgan, no? Pag about sa mga papremyo. Okay. Ayan. Ito-double check ni na coach kung talagang nakapag-subscribe sila sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup. Half court, ang mechanics nitong laro natin para sa 5 players natin. Half court po ito kung sino yung makapagpa-shoot. Tama, coach? Okay. Yan, 5 pa lang. Mga players, tawag dito, players natin, nanalo na po kayo. I-check muna natin yan, ha. Coach, tignan nyo na lang po, double check nyo na lang po kung nakapag-subscribe sila sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup. Okay, dahil dyan, dahil nakapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel, meron na kaagad kayong papremyo. Hindi nyo na kailangan magbuwis pa ng buhay. Okay, coach. Verified na ba to? Coach, okay na po yun. Oh, sige. Ayan, mga kuya natin na nandito na nakapag-subscribe sa YouTube channel ng Ako Bicol Cup. Congratulations sa napanalunan po ninyo. Ayan, dito na lang po kayo sa aming team. Ma'am. Sila yung mga nanalo doon sa mga nakapag-subscribe sa YouTube channel. Ngayon, dumako na tayo, Coach Paul, sa palaro nating isa, yung half court, Kapa Morgan. Sige. So sila, winners na sila. Opo, winners na sila, Kapa Morgan. Dito na lang po kayo sa team natin. So yung mga maglalaro na lang po para sa ating half court shot. Sa half court, Ilan na kailangan natin? 5 players din. Okay, 5 players din. Paunahan na lang. Mga... Hindi. Ibang laro to. Hindi yung ganyan. Ano tawag dito? 5 to. 5 play. Ilan na kayo? 4. O, yan. O, kuya, wala na. 5
naman na to. Wait lang kuya, lalaroin po natin is yung half court. Wala yan na cellphone. Iba yung play na yun na subscribe natin kanina. O, kung sino yung makapagpa-shoot. Oo, patingin nga po kami. Dapat pala nakapag-subscribe ulit. Ayan, tama to. Nakapag-subscribe. Patingin nga kuya. Ikaw, meron ka? Oh, wala. Dapat yung may cellphone na nakapag-subscribe to si kuya. Yung mga natawag ko na nakapag-subscribe, dyan na kayo sa gilid. Ay, dapat kuya nakapag-subscribe daw. Sino pa dito? Ayan. Ayan, nakapag-subscribe si kuya. Ilan na ba kayo? Oh, wala na. Isa. Kuya, dito ka. Wala na po, pasensya na po. 5 lang po kasi yung kailangan namin. 5 na. Oy, kuya, may cellphone ka. Asan yung subscribe nyo? Ikaw, asan yung sayo? Ay, oo, pinakita niya na pala. Okay na sayo. Isang linya kayo, tapos punta po tayo dito sa areang to. Asan yung isa? Nakapag-subscribe ka ba? Patingin muna ako, kuya. Oy, kayo, punta na kayo doon. Kapa Morgan, ikaw na po muna. Bahala sila sa kanilang 4. Habang chine-check ko kung nakapag-subscribe siya sa YouTube channel natin. Ayun. Na-check na kayo, na-check na. Ayan na Kapa Morgan, lahat na po yung 5 players natin nakapag-subscribe na sa YouTube channel ng Ako Bicol Cup. 10,000 pesos para sa makakapag-pa-shoot mula sa half court. Ready na? Ready? Okay. Good luck. Oh! Munti ka na! Sayang! Sige. Ito naman, si Kuya. Good luck! Oh! Munti ka din. Oy, Kuya, na pangatlo. Galingan mo. Baka, swertehin ka. Ikaw na talaga yung makapagpa-shoot ng bola. Ayan na! Wala pa rin! Palakas ka pa, Morgan! Eto, kuya! Galingan mo! Oh, kapos, mga kaibigan! Okay, one final shot. Wala rin! Paano yan? Walang panalo! Ng 10,000 pesos. Ano Wala na? kasi mag-uumpisa na yung second half. Oo. Okay, kailangan natin ngayon ng 20 na participants. 3-point shot. 20, dali! Bilis! 20 participants! 5,000 pesos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay! Hoy, saglit lang! Hoy! Sandali. Naipit nyo na si Kapa Morgan! 20, wait lang. Ayun ang pipili. Ayun, nandyan. Hindi naman kaming dalawa yung pipili, may pipili dyan. May pipili po sa inyo, Huwag may niyong pipili. iniipit si Okay. Kapa Morgan. O, pila na lang kayo dito, kuya. Mga kuya, excuse me po. Pila na lang kayo ng maayos para po doon sa 20 players. Pila kayo, pila. Para mas mapadali po tayo. Pila. Ayusin niyo yung pila niyo. 20 ha, 20. Pila lang. Huwag magtutulakan kasi magkakasakitan kayo. So, ayan. 20 players Kapa Morgan, yung kailangan natin. Ngayon, mag-head... Ano po ba? 3-point shot. 3-point Magpipila. shot. Oh. 3, 4. So, ayan si Paul, unang 20. Asa na? Saan na tayo? Hanggang dito tayo. Mga Hanggang kuya, dito na po. bawi na lang kayo Okay. mamaya. Baka may pahabol na game pa. So, ayan. Mga katanduan ng Birak Sport Complex, palakpakan natin ang 20 players. Pwede nyo silang i-cheer, Malay nyo, pag nanalo, bigyan kayo ng balato. Dito na lang daw po.
dito na lang po ang pila. Paayos na lang po ng pila ulit. Ang mga ka-shoot, 5,000 pesos.